Hello mga ka-RawCook, for today's episode, magmumukbang tayo ng Killer pork adobo, Ilocanong pakbet, may rice po kami dito. Okay guys, ang episode po na ito ay isa na namang special na online collaboration with Mamshi Ayi Vlog. Sila Mamshi Ayi Vlog ay naka-base po sila sa Texas, USA. At kasama niya po nagmumukbang si Mamshi Rose. At may prepare po si Mamshi Ayi Vlog na short video clip para po mas makilala natin siya. Panoorin po natin sabay-sabay ang kanyang short video clip. Mamshi Ayi Vlog, pasok! Wow! Eksakto guys! Talaga na. Hirap lang siya buksan pero napakasarap. Ayos na na. Ito po para sa inyo. Bye to everyone. Wow, nak. One more. One more. So ayan guys, nakita nyo naman po kung gaano sila ka-enjoy kumain sa kanilang channel, gaano sila kagana kumain. So please, kung sino pa po ang hindi nakakapag-subscribe sa kanila, please do subscribe their channel at pakiclick na rin po ang kanilang notification bell para po every time po na may upload sila ay ma-update po kayo. So, Mamshi Ayi Vlog, Kainan na po. let's eat po. Let's eat. Ayan. Let's eat. Thank you po sa collaboration na ito. Yes. Sisi Ganda, let's eat. And Mamshi Rose. Unang subo po para sa viewers ni Ma'am si Aye at nandyan sa premiere at sa viewers namin. Kain po. Let's eat. Kain po, Sis Ganda. Mamshi Rose. Katokayo. Lagyan ko ng chicharon yung ano. Napadlas. Later. Sa karne. Spicy po siya, killer. Sarap. Yan po. Sila Ma'am si Aye pala ay taga Bicol, Sa Pilipinas. Pilipinas. Pero nasa USA sila. May dalawa po siyang anak. Mga baby pa, no? Lit pa. Sarap na guys. Magalang tibo lang. Shrimp.
Anghang. Silyo. Talong. Sira na. Alarm. Grabe, ang daming sili. Sige, mas. Ayan po. Hipon.
Talong. Magalaw yung table. Tigas. Tigas yung talong. Alam mo ba na since 15 years old si Ma'am Shiaye, nasa US na siya. Bata-bata na. Teenager. Sarap. Excuse me. Ligay na naman ako. Gulay na ubos. Gulay. Sarap ang kaya. Basag na ako. Ang hangin. Sobra. Luha-luha. Sobrang anghang. Kainin ko na lang yan. Ayan guys, huwag po natin kalimutan, Ma'am Shiaye vlog. Ayan, supportahan po natin. At pagkatapos po namin, ng premiere namin, puntahan po natin sila. Maraming salamat po. At Ma'am Shiaye, congratulations nga pala kasi monetize na po kayo. Monetize channel Yay! na po. Congratulations po, Ma'am Shiaye vlog. Ngayon din po, nagsiselebrate sila ng pagka-monetize nila. Sabi. Don't skip the ads. Ubos ang pakbet. May natira kaming karne. Grabe ang ahang. Ulamin natin bukas. Hindi yan masasayang, guys. Mabot lang namin ang Ipamigay din namin sa next door. next door. Ay, nabos namin na rice at saka pakbit. Sarap, no? Ang dami na. Malaki kasi. So, linisin lang po namin. May natira kaming karne. Hindi naman masasayang. Naubos lang namin pakbit at saka rice. Linisin po namin ito. Okay. Babalik kami. We'll be right back. Ayan guys, inayos lang namin. Ayan, may dessert kami na papaya. Tapos mag-shoutout po. Yes. Bago ang lahat, gusto namin magpasalamat sa mga channel members po namin. Walang iba kundi si Usang Talaro. at si Jack's Life, Loads, thank you. At si Eat with Vince and Chona, si Mamshi Rosie, si Sis Sevilla from Vlogs, at si Sis Ligaya Vlogs. Ayan, maraming salamat Yes. Paki-subscribe din po natin sila at ilalagay po namin ang kanilang channel links sa description below. So, paki-support din po. Supportahan po ninyo. Sila. Yes. Shout out po sa ating solid supporters ng mga Filipino mukbangers at ESM artists. Walang iba kundi sila Kristen Cecil Ogawa, Nancy Susan, Abby Calderon, GC Pastrana, Jason Laksamana, Angie Santos,
Imelda Rojas, Sheila Rojas, and Elite. Larjos Acosta, and Telma Binabantora. At saka, suportahan din po natin ang channel ni Maria Chance Vlog. Ayan, suportahan din po natin, suportahan din po natin. At shoutout din sa'yo, Mamshi Babes. Maraming Yes. salamat po. Salamat po, Mamshi Babes. Paki-subscribe din po natin ang kanyang YouTube channel. Shoutout pala kina Igay and Gian and Maricar Abando. Shoutout pala kay Jasmine Pabiliar at sa partner niya na si Amy Capistrano. Capistrano. Nasa Dubai po sila. Shoutout sa iyo. Shoutout din po kay taga Pangasinan, Kabsat. Shoutout sa'yo. At kay Naimas Parikoy TV. At kay Kuya Bo Rero TV. Sila po Yes. ay may YouTube channel din po. puntahan po natin. Puntahan po natin Supportahan ang din po kanilang natin. channel. At super thank you din po pala sa mga nag-share sa aming video sa kanilang social media. Walang iba kundi si Sevilla Farm Vlogs, Eat with Vince and Chona, ML Addiction, Arsaga Mukbang, na Imas Parikoy TV. Please guys, let's support them. May channel po din sila. At super thank you din po sa mga nag-share ng kanilang blessing na nag-super chat sa amin. Walang iba kundi si Mamshi Rosie, Eat with Vince and Chona, si Jack's Life, at saka si Ligayas Vlog. At si Ma'am si Aye Vlog. Ayan, maraming salamat po. Sila po ay lahat may YouTube channel. At saka si Hampas. At saka si Lupang- Hampas Lupang Burgess. Ayan, maraming salamat Yes. po sa inyo lahat. At nagpapasalamat din po kami sa aming last na naka-online collab kasi hindi po kami nakapag-mention. Kay Noy PH, salamat po. Lods, Lods, maraming salamat. Ading, maraming salamat sa iyo. At kay Mamshi Rosie, maraming salamat sa iyo. Manay, maraming salamat. Yes, at And the Foodie Foodie. Thank maraming you salamat guys. sa inyo. Thank you. And maraming salamat po Ma'am si Aye Vlog sa ating online collaboration. Please, pagkatapos po ng aming premiere, pakipuntahan po natin ang kanilang channel at pakisupport din po. Sila po ang susunod na magpe-premiere. Huwag pong kalimutan, i-click po ang kanilang bell notification para po every time po na may upload po sila ay ma-notify po tayo. Maraming salamat din po sa mga naandyan sa premiere na laging sumusuporta sa amin at maraming salamat sa mga Filipino mukbangers at ganoon din po sa Filipino ASM artists. So, kung nagustuhan nyo po ang aming mukbang for today, please don't forget to give us a thumbs up, mag-comment po kayo dyan at pakishare na rin po at don't forget to subscribe us, RawCook ASMR at pakipollow din po ang aming Facebook page, RawCook ASMR at pakisama na rin po ang aking channel, Osang Talaro at yung isa naming channel, si Eat With Me. Hanggang dito na lang po at kita-kits po tayo sa susunod naming mukbang. Maraming salamat po. Bye-bye. Maraming salamat po. Bye-bye.